Ang layunin ng Alasam Tunupig Festival Fun Run 2024 ay upang mapakain ang mga malnourished na mga bata dito sa Alasam at gayon din ang mga person with disabilities dito sa Alasam. Mabuhay mga Alasamenyos! Happy Fiesta! Happy Tinupig Festival! Gusto na ng holy powder. Yung may holy water, may holy powder din. Alright. Okay, so after counting to 5 yes, okay, Yes. Okay.